What's up mga kalanggang? So, kami ngayon ay papunta Kaybiang Tunnel. Kasama ko si Kaisen. Shout out. Kasi yan guys, so samahan nyo kami sa aming ride. And hopefully hindi kami malaspag. Medyo masakit yung bindi ko ngayon kasi nag-leg day ako kahapon. Anyway, tuloy lang ang laban. See you later!